Hi guys and welcome to another episode of Tatak Delish. Our video for today features cupcakes na gawa po sa pancake mix. Very easy to make lang yan. Para ka lang gumagawa ng pancake, naka-cupcake form lang. So, normally, pag gumagawa kasi ng cupcake, aside from flour, you need some other ingredients like baking powder, na possibly wala sa supplies mo. Lalo ngayon, medyo mahirap mag-grocery. So, pero, for momshies, usually yan, bumibili tayo ng mga pancake mix para sa mga chikiting. And, kung nagsasawa na sa pancakes, pwede nyo pong itry itong recipe na to. So, kompleto na yan. Kahit nga sugar, hindi ko na nilagyan. Add lang egg and milk, and kung may gusto pa kayong add-ins like fruit, yan, pwede yan. So, ako ang nilagay po natin ngayon ay berries. Actually, frozen berries yan. Nabili rin sa grocery store. And cherry pie filling. So, kung gusto nyo, pwede chocolate, banana, kung anong gusto ninyo. Kung ano yung favorite ng kids. Yan. So, please enjoy watching the video.